Quality pa rin ng Tagalog natin mga gamba. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kagamba, unboxing tayo ngayon ng Tagalog natin na kararating lang. Pero bago dyan, shoutout muna tayo kay John Rain Bautista, Justin Rain Bautista, kay JC Gamer, Nas James Candaswa, Khalil Escalona, Arm Spider TV, Amil Obligar, Francis Olaso at sa Jonathan Tahiro and Axel ng C5. Ay mga gamba, tingnan natin ito mga gamba, dumating na to. Nasa mga 3,000 lang yan. Tingnan nyo kung quality ba ito. Ayun ayun mga gamba, ayun yun Hindi siya quality mga gamba kasi quality. Ayan kita nyo mga gamba yun unang box pa lang tinignan natin grabe. Ayan wala ka maibintang 5 dyan, puro tig 10 isa yan. Next yun ganun pa rin quality pa rin ng Tagalog natin mga gamba. Ayan mahabang box yan hindi yan yung box na magic box mga gamba mahabang kahaya ito kumpara natin dito ayan ayan para sila ng haba ayan next ayan mga gamba ayun quality pa rin to, good size na to itong itim na to ayan mga gamba, karamihan TM ayan ang ganda makulay mga gamba ang gagamba natin na malalaki. Ito rear to tingnan nyo yung design ng likod nya parang salmon. Malaglag pa. Ayan ganda mga gamba. May charger na rin. Ayan ito na naman ganda pa rin. Nakailangkahan na tayo mga gamba, puro quality. Ay hindi pala siya quality kasi quality. Ayan ganda. Wala kang tatapon. Wala kang tatapon wow. Order na at sigurado panalo ka rito. Ano? Wow. Ito ang ganda ng kulay, black na black. Ganda makulay ito pa, ang ganda ang kapal ng pata ayan ang galing. Quality ang babayaran mo, hindi reject. Ayan wow, uy ang ganda nito, rare ang kulay, ganda pang content nito. Iyon ganun pa rin, walang nagbabago.
Ayun, oh. Ayun. So, ganun lang mga kamba, hanggang sa muling pag-unboxing natin ng mga Tagalog natin. Salamat. Hi! Subscribe po kita kay Mindo. Like and share po. Bye!